guys! Welcome back to my channel. And for today's video, itatry ko yung ConSuKa na trending sa social media at sa ibang YouTuber dyan dahil sabi nila effective daw yun sa buhok. So, let's get started! So ngayon, meron akong vinegar na apple cider ng American Garden at dalawang cream silk na pink. So, ang gagawin natin ngayon ay ihalo natin yung vinegar at tong cream silk. So, meron akong plastic cup dito at saka gamit tayo ng kutsara para matansya natin yung vinegar. Para sakto lang, hindi madamihan at hindi din so, isang kutsara, dalawang kutsara. Amoy suka. So, naghalo natin to. Halo lang natin. Amoy talagang suka, guys. Hanggang sa malapot na siya. So, guys, ilulugay natin yung hair ko. Yan. Try ko lang sa inyo guys, ba't ba dry yung hair ko? Kasi pumunta ako ng salon. Ewan ko ba, ba't nasunog yung dulo ng hair ko? Talagang first time yun in my life. Hindi ko alam ang gagawin. Pag-uwi ko sa bahay, sabi ng mama ko, "Oh, kamusta yung pag-riban mo?" Sabi ko naman, umiyak ako agad kasi sabi ko, "Ma, nasunog yung tip ng buhok ko." Kadali-dali kami yun pumunta doon sa salon at pinagalitan yung gumawa ng hair ko. Sabi niya, ano ba tong ginawa niyo sa buhok ng anak ko? Ba't ba nasunog yung dulo? So, sabi nila, after 3 days na makaligo na ako, pwede na akong maligo, kapag sunog pa rin, kapag dry pa rin, babalik ko ako doon sa kanila. So, yun, after 3 days, mas sobrang nag-brittle yung buhok ko. Kaya, bumalik ako doon after 3 days. Then, i-fix nilang buhok ko. Pero may pinagbago naman. Pero hindi talaga yung last reband ko na talagang sobrang bagsak. So, yun, na-disappointed ako. Kaya, try ko yung ConSuKa kung effective ba ito sa dry. Ito pa yung nakakatawa, guys. 4 silang lalaking nagtutulungan sa buhok ko. So, yun. Diba? Wala na natin yung pag-apply. So, ang gagawin ko, guys, itutunga ko yung buhok ko para ma-even siya paglagay. Lahin muna natin itong dito.
Sana gumana na. Para hindi na ako malapit na ako matapos. Dito na tayo. Nakita nyo, sobrang dry. Patay talaga. See guys, nung high school pa ako, blonde talaga yung hair ko. Nag-decide ako na magpa-black ng buhok nung 4th year college ako. Isa din akong matapos kumustay. Ito na lang yung natira guys. Ito talaga yung sobrang dry sa tingin. Sana umipik. So, wala na. Ubus na. After 30 minutes daw, babanlawan na daw yung hair. So, ano tayo? Patay. So guys, tapos na tayo mag-apply ng ConSuKa. So, babalik ako mamaya dahil maliligo muna ako at patutuyuin ko yung buhok ko. At after that, I will show you kung effective ba. Let's see kung anong resulta. See you later. Bye! 1 hour later. Guys, katatapos ko lang maligo at natuyo ko na din yung hair ko. So, as you can see, na natin yung dulo. Wow! Wow, tingnan nyo guys. Diba yung pinakita ko yung dulo ko kanina, sobrang dry. Tingnan nyo, super shiny na siya at hindi na siya dry. Diba? Ganun din. Wow! Effective talaga yung ConSuKa sa buhok ko. Pwede siyang pang placement guys. Guys, hindi ako makapaniwala. Wow! Talagang nag-smoothen yung hair ko. Tingnan nyo, hindi talaga siya dry. So guys, I highly recommend to you yung ConSuKa kasi it helps to smoothen your hair. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!